kuya. Let's go! Parang hindi naman ito katuwaan. Challenge siya natin. Challenge to babe, hindi to katuwaan. Kasi medyo challenge din ako. What's up YouTube? I'm Diana. I'm Andrew. And we are Diandrew. Hey, what's up guys? So, ayan. As you can see, naka-costume tayo for today kasi trick or treat daw or happy Halloween daw, ganun. So, feeling ko hindi to trick or treat sa amin kasi as you all know guys, na nandito tayo sa Macau! So, feeling ko mga beshi, ito ay isang challenge para sa amin dalawa kasi sobrang nahihiya at kinakabahan ako sa oras na to. Ayan si tatay, hindi siya lumingon. Okay, so ngayon ang balak namin is maglalakad lang kami ng mga siguro 3 1 to 5 kilometer. Yeah, 3 to 5 minutes dito sa Macau. Wait lang, tinitingnan ko yung mga Dito na may mga makakasalubong na kami, Oo. guys. Kaya dito kami sa tapat ng eskwelahan. May mga magulang dito tsaka ano. Maya tatanggalin na rin namin dun pagka nandun na kami Ayan, sa so may nagbibideo seaside. lang ako ng mga kasalubong niya para makita lang natin yung mga reaction nila. So, ayan, nakangiti sila. Hello! Ayan. Lakad lang kami nang nakaganito, tapos tanggal hubarin na namin kaya may dala akong bag ngayon para doon natin isiksik or itago itong suit namin. So, ayun muna mga besh, abang kayo kung ano yung magiging kaganapan. Pero sa totoo lang talaga kinakabahan ako. Nahihiya Malapit na kayo. kami sa highway. Nakakahiya kaya. Pakita mo yung dinadaanan natin. Sa highway. Besh, ang init na ulit? besh. Pawis na yung kilikili ko. Akala ko start na ng winter. Hindi pa pala. Sobrang init na. Losyang na ba? Ang init to, tirik na tirik yung araw. Tapos sasalubungin namin yung yung mga tao. Doon tayo sa San Malo ulit. Kasi dito sa seaside walang tao. So, doon lang mga 2 minutes lang nalakaran na. Tapos bihis na kasi mainit talaga. Hindi pa ako nagdala ng ng extra t-shirt ko. 29 pa lang ngayon. 2 araw pa bago yung Halloween. Eh, syempre, edit mo pa yan. Feeling mo. May mga December ko na i-upload. Pag Pasko na. Yun, siya. Balikan namin kayo mamaya. I-videoan natin mga ibang naglalakad ng makasalubong natin. Besh? Feeling artista, Besh? Dito may pa si Kuya. Parang manununtok si Kuya, hindi ako nag-hello eh. Ikaw naman! Bakit ako lang lagi na... Wala namang buntot yun sa akin eh. Hindi lang yung buntot nito. Yung pawis ng kilikili ko, best yung mutulo na nandito na sa may bewang ko. Ang init kaya. May mga nag-hi sa amin ng mga matatanda. May kumahabol. Eh, picturean mo ako dito. Doon ka, kakawayang ko. Saan? Dito na lang. Diyan sa stoplight. Wait lang, malipad. Ba't dito mahangin? Ang sa harap ko nung dito ko sa likod. Ay, hindi mahangin. Ba't sila akong kaway-kawayin? Dito ka, pag mukha naman sila reaction. Paano ba kung hindi
Hindi ka mo makita eh. Okay lang, sila nga ipapakita natin. Ayun na. Buha ba? Kuha naman. Babe, libre mo akong sapatos ha. Ginagawa ko lahat ng kaya kong magawa para mapansin tayo. Kaya mo sila, titigil din sila. Nakita ba? Masyado kaya malapit? Hindi naman. Hindi. So ayan, nandito tayo sa tapat ng mall. Pakita ko sa inyo, Besh. Pasok tayo dyan, Besh. Pasok. Besh, ikaw naman, Besh. Ba't hindi mo isuot yan? Isuot mo to ba? Gusto mo ako lang? Uy, may konti kang buntot, babe. Ayun, tumatawa yung nasa truck. Ha? O, kaway mo yung nasa truck. Kayaw! Babe, sayaw! Kaya ako. Dalian mo! Dali! Doon tayo sa may sa may security guard. Ay, hindi. Baka magalit yung mga yun. Hindi, malapit. May mga nagpapapicture na pala tayo sa mga security. Ano nang tawag sa kanila? Videohan natin sila kasi sila bawal silang gumalaw, bawal silang ngumiti. So tingnan natin kung mapangiti ko sila. Okay? Dito kami sa may tapat ng Grand Emperor Hotel. May mga ano dito eh. May mga Prince Charming. Ayan. sundalo na hindi pwedeng gumalaw. Uy, Hindi sila kumintan pwedeng. siya, kumintan siya. Hi! Hindi sila Wait lang, pwedeng lapit gumalaw. tayo, lapit tayong konti. Say hi! Hindi. Saan? Wala, gintag lang daw. Ah, okay. Kaya daw. Isa. Hi! Hey, ayaw niya! Hindi pwede. Okay, tara. Saan tayo? Ay, pabalik tayo dito. Ano, akit muna tayo sa may mall. Sobrang init na talaga. Init na ng suit na. Ang taas ng araw. Balikan namin kayo later. Yan. Ayan guys, so nandito na tayo sa loob ng mall. So ikot lang muna kami. Ikot lang ng konti tapos maghuhubad na kami kasi super duper init na besh. Mainit yung suit Oo. namin. Mainit sa labas. Sobrang init Mahangin sa labas. pero maaraw. Dito na naman kami sa may mga cosmetics, no? Cosmetics besh na ano pang mamahalin, di ba? SK2, ganon, Lancome, Sulwasyo, Lancome. Hindi ko alam anong basa, anong pronounce yun, basta yun mga besh. So, tingin lang kami. Okay na, tara na. Sige na. Magbihis na tayo. Dahil hinarap mo Tanggalin na na pala sa natin. kanila. Kaya mo sila. Sige na, na, besh. bye-bye. Bis muna. Oo. So, Dito may malapit ayun. na banyo dito. Oo nga. Ayun, doon na lang muna namin tatapusin itong video na to kasi talagang hello. Talagang hindi namin to binalak as in bigla ang film lang din ito kasi gusto ko lang mag-trick or treat kami. So ayun, that's it for today's video. Kung bago ka dito sa channel namin, please don't forget to Subscribe. like and comment. So thank you guys for watching. We'll see you on our next video. Bye!